pari at mga kabataan na galing ng iba't ibang probinsya. Una po sa lahat, gusto ko pong humingi ng paumanhin sa inyo at hindi po ako nakadalo sa inyong pagdating noong pong unang araw ninyo sa aming minamahal na lungsod. Pero ngayon po, nandito po tayong lahat. Gusto ko pong kunin ang pagkakataong ito na isa pong malaking karangalan at kami ay nagpapasalamat sa Diocese of Alaminos dahil pinili po ninyo ang aming lungsod bilang pagdausan ninyo ng inyong conference, Youth Ministers Conference sa Northern Luzon. So napakaganda po ng mensahe ni Bishop kanina na kinilala niya ang simbahan natin ay kinikilala ang mga kabataan bilang isang kapartner sa hindi lang sa pagsasamba kundi sa lahat ng bagay na nagagawa natin ng tama sa ating buhay bilang kabataan. So siguro hindi lang po siguro simbahan ang kumikilala sa inyo kundi pati gobyerno natin. Kayo ay kinikilala dahil sa ayaw natin at sa gusto. Kayo po ang future ng ating bansa. So alam po ninyo, siguro I have to share this with you.